Sa madaling salita, maaaring nalobat yung ating battery. So carb cleaning or throttle body cleaning. Alright, what is up and good day everyone. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw nga pala to ay pag-uusapan natin kung bakit nga ba nagka-hard starting yung ating mga motor, especially pagka sa umaga, no? Kasi alam ko marami sa mga nagmamotor ngayon yung nahihirapan na magpa-start ng kanilang mga motor tuwing umaga. So marami pong mga dahilan yan, no? So simulan na natin. Maaaring maging dahilan kung bakit hard starting yung ating mga motor sa tuwing magpapa-start tayo ng umaga, maaaring dahil yung battery natin ay luma na or na-diskarga yung ating battery, no? Sa madaling salita, maaaring nalobat yung ating battery, no? Pagka nalobat po yung ating battery, hindi mahihirapan ho talaga tayong pa-startin yung ating motor kasi nga hindi niya napapaikot ng malakas yung starter motor natin. Kaya ayaw mi-start ng motor nyo. So pagka mahina po yung ating battery, ang pinakamagandang gawin dyan, kung may kickstarter yung motor, syempre magki-kickstart na lang kayo. Gamitin nyo yung kickstarter. Kaso nga lang, para dun sa iba, natitigasan sila sa kickstarter. Kaya ayun, lakasan nyo yung sipa para umi-start. So pangalawang pwede natin gawin, kung yung battery nyo ay dead bat talaga, no? Halimbawa, binuksan nyo yung ilaw, tapos walang ilaw or mahina yung ilaw, no? Pagka mahina yung ilaw, dead, ano na yan, low bat na yan. So sobrang low bat na yan. Pagka ganon, ipapa-charge nyo siya, no? Kailangan yung ipa-charge yung battery nyo. Pero kung palagi na kayong nalolobatan ng battery, ang gagawin nyo, magpalit na kayo ng bagong battery, no? So isa pa, para maiwasan natin yung mga ganong klaseng problema sa motor, para po maiwasan natin yung mga ganong klaseng problema sa motor, dapat lagi nating namomonitor yung battery health natin. So paano nga ba natin malalaman kung healthy pa yung battery natin? So malalaman natin kung healthy pa yung battery natin, ganito yan. Buksan nyo yung ilaw nyo, pa-startin nyo yung motor nyo, no? Tapos gawin nyo, 'di ba, nakabukas yung ilaw, naka-start yung makina, no? Alive yung makina, gumagana. Patayin nyo yung makina nyo. Pag pinatay nyo yung makina nyo, mga kaibigan, dapat yung ilaw ay hindi humihina pagka naka-off, no? Dapat pagka in-off nyo yung makina ng motor nyo, yung ilaw, yung headlight ninyo, hindi po dapat yan hihina. Kasi mga kaibigan, ang battery natin, naka-design po talaga yan para i-accommodate yung need ng power ng ating mga motor para sa lahat ng electrical system natin. Kaya kung humina yung ilaw nyo nung pinatay nyo yung makina, ibig sabihin mostly nagre-rely na lang yung ating mga ilaw, yung lights natin, sa power na naproproduce ng ating stator at hindi na dito sa battery. Ibig sabihin lang nun, itong battery nyo ay mahina na, maaring luma na, or maaring na overuse nyo na, no? So pagka ganon, palit na kayo. Kung kailangan i-charge, ipa-charge nyo. Pero usually palit na talaga pagka sobrang luma na, no? Mag 1 year nga lang yung battery nyo, talagang palitin na yan eh. Kaya kailangan consistent kayo sa pagmo-monitor ng battery health nyo. Kasi pagka lalo't-lalo na para dun sa mga dun sa mga walang kickstarter na motor, kailangan consistent kayo sa pagmo-monitor. Tignan nyo mabuti ilaw nyo. Pagka patay yung makina, dapat hindi hihina yung ilaw. Alright. Mga kaibigan, check nyo naman yung inyong fuel, no? Yung mga fuel component natin, kagaya ng karburador, ng ating fuel injector, ng ating throttle body, at ng ating fuel filter, no? Yung fuel filter naman ng mga FI, iba naman, hindi ganito. Pero sa mga carb, usually ganito lang yung fuel filter nila, no? So pag ayaw pa rin, pag halimbawa nagpalit na kayong battery, ayaw pa rin umi-start, hard starting pa rin talaga, palaging nag-hard starting, mag-check na kayo sa fuel system nyo, kasi maaaring yung fuel system nyo ay may problema na, no? So kagaya na lang kunwari sa ating karburador. Para doon naman sa FI, yung kanilang mga throttle body. Tandaan nyo mga kaibigan, pagka madumi yung ating karburador or yung throttle body ng inyong mga motor, hindi siya totally hindi i-start. Kung hindi pa naman masyadong madumi, ang mangyayari dyan, magiging hard starting siya, no? Pagka madumi na po kasi yung ating throttle body or yung carburetor, ang mangyayari po niyan, lalo na sa loob, magkakaroon ng barbara yan, yung mga daluyan ng
gas, magkakaroon ng mga bara-bara. At dahil doon, magiging hard starting ho talaga yung ating motor. Lalo't lalo na kung hindi nyo na-maintain. Pagka po kasi yung ating mga motor, hindi natin maintain, lalo't lalo na doon sa air filter. Pagka yung air filter di natin maintain, yung mga filter, kagaya rin na to, no, yung fuel filter, ang nangyayari, dumudumi po yung karburador natin, yung loob ng karburador natin, no? At saka nagkakaroon po ng bara sa loob. Pagka hindi natin maintain yung ating air filter, dumudumi yung bunganga ng karburador natin. Pag di natin maintain yung ating fuel filter, dumudumi naman yung loob, no? Kaya kailangan palit talaga tayo ng ng air filter, fuel filter. So, ito pa, maaring isa sa dahilan kung bakit hard starting. Yung mga fuel filter nyo, baka madumi na. Lalo't lalo na sa FI. Sobrang selan ho ng FI. Pag madumi na yung fuel filter, ang hirap nang pa-startin ko minsan. Kasi hindi na bumababa yung gas. No? So, pagka ganyan mga kaibigan, ipacheck nyo na sa mekaniko. Kasi medyo mahirap na mag-DIY nyan. Pero, kung makukulit kayo na gusto nyo pa rin mag-DIY, gawin nyo, mag-carb cleaning kayo or throttle body cleaning. Tapos, yung fuel filter nyo, palitan nyo. No? Fuel filter nyo, palitan nyo na rin. Kung halimbawang hard starting, palagi na lang hard starting yung mga motor nyo, napalitan nyo na ng battery, tapos ayaw pa rin mag-start, magano na kayo, carb cleaning or throttle body cleaning sa mga FI. Tapos, palit kayo ng fuel filter. Fuel filter, isa sa pinakamahalaga yan, lalo na sa FI na motor. Napakaselan. Alright, isa pa mga kaibigan sa maaaring dahilan kung bakit hard starting yung inyong mga motor, maaaring dahil yung ating spark plug ay worn out na, no? Pagka sobrang tagal po pagka sobrang tanda na ng ating spark plug, maaaring mag hard starting na talaga yung ating motor, no? Pinapalitan din ho ito. Usually nasa 35,000 kilometers ata. Depende kasi yan sa motor Pero sa pagkakaalam ko, nasa 35,000 kilometers bago magpalit ng ating spark plug. Pero nasa sa inyo naman yan, depende naman kasi yan sa tinatakbo nyo, no? Bukod doon mga kaibigan, madalas yung ating spark plug ay nangingitim. May dalawang klase yan, itim na basa at itim na tuyo. Pag itim yung spark plug natin at basa, ibig sabihin lang yan ay oil fouled yung motor nyo. Pag itim, basa at may langis, oil fouled yung motor nyo, ibig sabihin nun, nagsusunog na ng langis, top overhauling na. Pagka itim naman at tuyong tuyo, ibig sabihin naman nun ay rich yung air and fuel mixture nyo, wala sa tono yung karburador nyo. So pag nangitim yan, pagka oil fouled or carbon fouled yung inyong spark plug, dumumi ng husto, no? Mangyayari hard starting talaga yan. Ang pinakamagandang gawin, pansamantala, ay linisin yung spark plug, ikabit uli. Or, palitan nyo yung spark plug at yun, gumamit kayo ng bagong spark plug. Pero tandaan nyo mga kaibigan, pagka yung spark plug nyo ay may pagka naging oil fouled man yan or carbon fouled, sigurado may ibang dahilan kung bakit nangyayari yan. Maaaring, yun na nga, nagsusunog na kayo ng langis or rich yung air and fuel mixture nyo at kailangan nyo ng magtono. Hindi pwedeng papalitan nyo lang ng spark plug. Kailangan hanapin nyo rin yung dahilan kung bakit nangingitim ng husto yung inyong spark plug or dumudumi ng husto yung inyong spark plug. Kasi kung hindi nyo mahahanap yung dahilan kung bakit nangingitim yung spark plug nyo, malamang sa malamang babalik at babalik ang dati yung problema, mag-hard starting na naman yung inyong mga motor. Kaya kailangan check your spark plug. Mag-plug reading kayo, palitan nyo ng bago or linisin nyo. Mga kaibigan, ito yung pinakahuling maaring dahilan, no? Lalo't lalo na dun sa mga motor na nakaparking sa labas. So isa po sa maaring dahilan maaring dahil din po sa weather or yung humidity ng air. Ito po kasi pagka umaga po kasi mataas po yung humidity sa air. Yung moisture na nasa hangin ay yung moisture content po sa hangin ay mataas din. Kaya kung mapapansin nyo dun sa mga dahon nagkakaroon ng moist, dun sa mga kotse nagkakaroon ng moist, sa mga pader natin, sa dingding natin nagkakaroon din ng moist.
So same din po yun dun sa ating motor. Kung mapapansin nyo, nagmo-moist din yung ating motor. So yung moist mga kaibigan, hindi lang po yan nag-a-acquire sa labas ng motor. Nagkakaroon din po ng moist dun sa loob ng ating motor. Kasama na rin po itong ating combustion chamber. At dahil nga yung ating combustion chamber, pag nagka-moist po yan, hindi po maganda na may liquid form dito sa ating combustion chamber. Kasi makaka-apekto po yun sa combustion ng ating air and fuel mixture. Sa madaling salita, naging mamasa-masa yung combustion chamber natin, kaya hindi natin masunog ng husto yung air and fuel mixture natin. Kaya hard starting siya. So pag ganon, i-choke nyo lang naman yan, i-start na yan. No? I-choke nyo lang siya tapos i-start na yan. No? Pero syempre, para maiwasan natin yung mga ganung bagay, lalo na dun sa mga nagmomotor sa labas, yung mga nagka-camping, no? Nagne-nature trip, umaakyat sa bundok, iniiwanan yung motor sa labas, mas maganda kung tatabunan nyo yung inyong motor. Maglalagay kayo ng cover dun sa inyong mga motor. Tapos kung nasa bahay lang naman, mas maganda na ilagay nyo sa garahe nyo, no? Pero overall, kung nasa labas yung motor nyo, mas maganda kung may tabon. Kung may garahe kayo na maayos, dry, and covered area, mas maganda, no? Dapat hindi po naka-expose sa labas yung motor natin para hindi siya maging hard starting sa umaga. Kasi po nakaka-apekto po yung moist at humidity dun sa combustion ng ating air and fuel mixture. Ayun po yung 4 na maaaring dahilan kung bakit hard starting yung inyong mga motor sa umaga. So, unang dahilan, dead or weak battery na kayo. Pangalawa, yung fuel line nyo maaaring madumi or barado. Pangatlo, yung spark plug nyo maaaring madumi or kailangan ng palitan. At pang-apat, maaaring expose yung inyong motor sa weather. Kaya naman, nag-hard starting yung inyong mga motor. So, ayun lang. Maraming salamat sa panonood. Kung may mga katanungan kayo, just comment down below and pipilitin nating sagutin yan. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!